narito na ang iPhone 13 Pro na gagamitin ko para sa aking mga vlogs. Gusto ko kasi maganda ang quality ng aking mga videos na mapapanood nyo sa aking YouTube channel. Kaya, narito ang iPhone 13 Pro. Napakabilis ng delivery. No-order to 3 days back. At ngayon, eto na ang iPhone 13 Pro. Ngayong araw din na to ang launching ng iPhone 13 Pro dito sa Dubai. Eto na, samahan nyo ako para i-unbox natin ang napakaganda at bagong-bagong iPhone 13 Pro. Eto, hanapin natin kung paano nga babuksan ito. Itong bagong-bagong iPhone 13 Pro. Ayan. Paano nga ba? Ito pala. Hilain ang sticker. Ayan, nakasil pa po siya. May sticker siya. At narito na ang napakagandang iPhone 13 Pro. Ayan po. Ang ganda. Ang ganda po ng iPhone 13 Pro. Ayan, tignan na natin. Ito, ang iPhone 13 Pro. Napakarami ng camera. Ayan. 3 ang camera niya. Mamaya, sasabihin ko sa inyo ang specs ng iPhone 13 Pro. May kasama itong lightning cable para sa charging. At may kasama rin itong ano nga ba ito? Ito, yung pin para sa SIM card at ang mga user manual kung paano gamitin ang iPhone. Ayan. Ay, wala na siyang headset. So, separate yun. Ayan. Hilain na natin ang cover ng screen. Wow, ang ganda. Hindi pa yan nabubuksan. Napakaganda ng ating bagong iPhone 13 Pro. Ngayon ay titignan natin kung ano ang mga basic specs ng ating iPhone 13 Pro. Ngayon, gamitin na natin ang ating new iPhone 13 Pro sa ating vlog. Wow, ang ganda, di ba? Perfect ang colors. Salamat po sa panunood. Sana nagustuhan nyo ang video na ginawa ko para sa unboxing ng iPhone 13 Pro. Sana po like nyo ang video and please don't forget to subscribe to my YouTube channel for more videos. Take care everyone and God bless you all.